Lamig ngayon, grabe. Kumusta yung mga manggagatas? Ako nga pala inyong punong manggagatas. Ngayon ang gagatasin naman natin ay ang ating sarili na dumede tayo sa sarili nating utong. Simulan na natin, huwag na puro dada. Di ka naman nakakatawa. Galing kay E.A. Morales. Parang reject modernity, embrace tradition. So, at least realistic, di ba? Parang Renaissance painting, di ba? Nung manood ka, wala ka pang salamin. Ano to, editing software ba to? Ikaw mismo ang nag-paint. Kung ikaw nag-paint. Editing software pala to eh. Kala ko nag-paint talaga. Speed painting mo? Huwag mo ako niloloko. Ayoko na umasa. Explosion! Hoy! Nakita ko yun! Puro kabastos ha. Speed painting? Asa ka naman. Ano yan? Ano ginagawa mo? Okay. Oh! Speed run to speed painting? Okay, mukha na akong daliri. Kinuha niya yung color palette ko. Magaling. May shading. Kamukha ko si Tito Harry. Okay, parang binutas mo lang ako. The final review. Kabalan ako ng leg. Leche, sunod. Umasa ako eh. Sabi ko na kabay. Sunod. Why Filipinos are good at cosplaying? Galing kay DCNE. Edward Elric. Kirito. Yuri. Bakit pareho ang kanilang BA? Nako po. Dice kick. Yung mayaman ba ito? Chito, hindi. Ayoko na ng Sundere. Gusto ko ng Onodera. MC na. Hindi matanda ang MC ng Rhythm Healer ha. Dekuen ba ako? Ako, hindi. Wag. Ayoko. Pero ulit, 337-029. 029. Hindi. Auntie Paula. Tangino mo ka. Kailangan natin takpan yan. Babasahin ko to, pero ipakita mo na lang dito, Pao, yung para sa members lang, yung mga bastos na parte, leche. Every kid perfect for an annual friend. Ako po, ayoko na regalo mo, Bolbol. Bolbol nyo, bastos. Ayan, ito, dinadagdagan mo pa, hayop ka, Neptune. Gusto ko yung nag-effort pa siya maglagay ng iba ang bayo sa baybayin. Akala ko pwede kong pagkakitaan sarili ko eh, pero hindi pala. See you na. Ayoko na. Bumili lang kayo na ating merch kasi demonetize na naman to, leche. Ito pinakita sa akin, hayop, sumakit ang mata ko. Pero tumigas ang akin. Pagpatuloy natin si Shizuo Iwajima. Bakit naman di naman? Ano ba to? Goddess ba siya o dahil useless? Naku po. Galing kay Mysterious ba? Natatakot naman, nakita ko ng macho na Bolbol. Na-trauma na ako sa kaninang manga. Yan, cringe, sukot, content, Paulo, yak, kadire. Paano ba hindi maging sukot? Pagod na ako. Kado na ako nagpapakain sa masa. Galing si Jobs, cancer na pusa. Ito ang mga gusto kong pusa. Nakaka-warshock ka naman, yun. Warshock talaga kayo. Yeah, i-like mo, huwag yung kakalimutan. Pansin ko. Nilalapitan talaga tayo ng mga puday. Naka-t-shirt pa. Sabigyan natin ng jacket. Gagawa tayo ng jacket mark para sa mga pusa. Sunod. Galing kay Chris Vance. Ball Titan. Puta palo. Yan mga gusto ko. Ang angas. May hanger ba yun? Yes, ang dilaw, yung demonetization. Kinila mo na ako ng demonetization. Mukhang hanger tong nakapatong sa akin ulo. Magalay, palakpakan natin yung mga gusto ko. Yung hindi tayo madedemonetize, ilalabanan natin demonetization. Hindi tayo nagpapatira sa kay Bolbol, leche. Sunod, bagay no Colossal Titan ng YouTube kasi wala kaming kapangyarihan mga YouTubers sa dikta ng demonetization, ng age restriction. Kaya minsan, napipilita ka na lang sa ibang content kasi kaya mahirap pumili ng ilalagay mong klaseng content. Tips yan sa mga gusto magsimula ng YouTube channel. Magiging ganito kapag tagal-tagal, masisiraan ka ng bait. Magiging sukot, magiging cringe ka, magiging baduy ka sa iba, magiging corny ka. Okay lang yan. Sa dulo ng araw, kumikita ka, masaya ka, isama mo na yung mga haters at mga ano dyan. Kasi kung hindi sila masaya sa'yo, di okay lang. Okay lang ako.
Namo. Sunod! Facebook ng kahirapan kay Lil Tyrone. Yep. Like, comment, and share daw makinig kayo. Galing kay Rick Steak ang kababalaghang search. Pagod na ako. Ayan ako. Pagod. God damn it. Ayun, kaninang pusa ba yan? Pucha lahat nag-i-interconnect. Ngayon ko lang uli nasahan. Aray ko. Oo, babalikan natin Tito YouTube ha, Tito YouTube. Pusa yan ha, pusa, hindi yan manga na binasa nyo kanina. Sunod, Disney ng kahirapan. Sana kung ganito na lang, di ba, pampamilya pa ang content, hindi tayo madedemore. Pwede ko pang ganahasin ang sarili ko. Sunod, ito na naman pa. Ito talaga may pang-hanger na tayo, may ODM gear na panlaban sa mga titan ng demonetization. Nakakapagod eh. Yun yung nagpapatagal talaga eh. Yun yung kaya mag-iba ng dikta ng content natin. Kung i-feature ba, ilalagay ba, gagamitin ba. Eh kasi marami akong mga tinatawanan na hindi ko pwede pakita sa YouTube. Diba? Bago kayo magsabi ng, sugot ka na pa, nag-iba na pa. Tanga ka ba? Marami na ako pinagdaanan. Ha? Hindi ko na nararamdaman yung mga ganyan lahi. Sa totoo lang. Kung pwede lang talaga natin pakita yung ganong humor, baka ma-delete na yung channel natin dyan at wag na. Sunod, Kasos Posted, yun ngayon ikaw na ang cringe, Pao. Nagbago ka na. Ba't hindi ka na, bakit ang sukot mo na ngayon? Ba't hindi ka na laugh trick pork chop? Sunod, kali kay Skull, Paolo upload, unboxing ng kahirap. Labi ko sa ilahan, pinag-usapan namin to, magkaibigan kami niyan eh. Sunod, rinig ungol. Paparinig ko to sa mga kapitbahay ko. Tangina. Ito pwede pa eh. Pwede pa yan. Hindi ako naka-headphone. Safe ka dyan, huwag kang mag-alala, Edwin. Ang sarap talaga yun. Pinitignan ko ngayon, napakaganda mo, babe. Kahit sa'yo lang panira mo na bol-bol. Lakasan mo pa. Yun o. Tangina mo, Pao. Gago. Namura pa ako. Okay lang, gusto ko nasasaktan para masarap. Sunod, galing kay Jinrod Clan. Yawan ako cute third digit nasa kabila yung Hunger Swords. Oh! Maraming salamat po, tsa. Yan ang gusto ko. Galing kay Himawaw rin. Inferiority complex of the Filipino people. Ako yala. You're looking for facts. Nako, hindi! Nagito lang ako para may pagkaibigan. Galing kay 30 na lang. Galing, what is the English of... Ito ba ito? Ating alamin! What is the English of tinola? You will become tinola later. Oh, paano naging tinola yung China? Ako, Tito YouTube ha, napaghahalata algorithm nyo ha. Ang layo nun. Ang layo. What is the English of tinola? You will become tinola later. Oh, I don't want to become China later. No, I don't like that. Sunod. Bastos na naman. Defila na twice ko po. Diyan mga ano dyan, mga twicers. Woo. Aye, galing kilikin. Napakaganda talaga ng view. Handa ka na ba sa kimching parating? Sunod. Galing kay Kwek, Code Geass ng kahirapan. Sunod. Ano to? Galing kay Kwek. Gutom tuloy ako. Sarap. Among Us. Reaction po, chow. Sobrang meta nito ah. Kung ganito lang din ka-high-tech ang setup ko. Napakarami. Naruhodo. Mga Kunichiwa talaga lamang pag mga fan art eh, no? Mas magaling sila gumawa eh. Yes! Kumpletuhin na natin ang iba't iba mga reaction videos. Napakaganda po. Tsaka gandang thumbnail. Dual monitor lang ako. これはグッドシットみんな Minasan! そこにいますか Mga cancer, ba't ang lalaki ng katawan nila? Totoo ba may abs kayo? Oh! 最後にそれは時間です
Ah, pala Code Geass. Okay, ito nga pala. Yan na. Ulul! Galing ha. Very あ witty. なたは何をするべきか知っています Dapat tinagalog mo rin yung subtitles eh. Pero okay lang. Ito ka na eh. Maraming salamat. Yan. Pusa na naman. Ano ba mga pusa ngayon? Yan ba si Kwek Kwek? Maraming salamat, Kwek Kwek. Arigato gozaimasu. Palo ka. Sunod. Akala ko tapos na. Okay. Mabait naman pala sila. Akala ko mati 337129 ka din eh. Maraming salamat. Sunod. Paulul Nendoron galing kay Adsat. Yeah, ito rin ako eh. Nung binabasa ko yung na di ko masabi kasi ma-demonetize tayo. Dekalidad na na lang, na manga, na malaking mga manga. Sunod, galing kay Quimp. Paban ako sa stream mo para mapag-module na ako. Yan, murahin mo lang ako, baka maban ka. May mga bago na tayong mods ngayon, madadagdagan na sila. Yung mga napiling mod dyan ng mga members, makikita mo naman sa stream kung pwede nyong tanggalin. Kung wala, hindi kayo napili. Ang ganda mo, maraming salamat. Kilig, Betlo, Meliodas, 8 Seed. Puro talaga tayo kasalan. Famous people, akala ko funny people with hats eh. Laugh Trip. Sunod, galing kay Zenze. Napagalaw nyo ka! So, maka na dito, Bol. Hey! Mukhang may bago na tayong outro na gagamitin. Salamat, meron tayong mga wholesome. Lagi na lang bastos. Pagod na ako. So, kung kaya nyo pa mas gawa ng mas natural. Okay, sakto pala sa beat. Sige, okay lang. Kaya nyo pa mas gawing natural yung beat ng ulo, i-upload nyo lang sa ating subreddit Pampamilyang Paulul. Dadaanan din natin yan. Pero ito, may bago na tayong outro. Maraming salamat. Sensei. Sunod. Galing kay Otaku ng Kahirapan. I have the most sims. I have the most... gamit na naman yung sims. Pero marami nga na magandang tao. Amateur. Kuya, tama ako nag-stream din ako. Napakarami nagdo-donate. Maraming salamat. Nararamdaman ko ang mga sims dyan. Hindi ka na simp, semen ka na dahil lalaki ang binibigyan mo. Sunod, galing kay True Early. Naluto ka na, boy. Ang sarap ng Diba sabi ko sa'yo, Tito Japan, pamilya kami channel. Yung mga bata, nandito. Reference ba to? Galing kay Baking Soda. Reference ba to ng ano yun? Chainsaw Man po. Maganda rin yan. Basahin yan. Maraming salamat. Sunod, follow mo. Nakalimutan ko na mag-follow. Sobrang ganda. Follow rin lahat. Sunod. Mas maganda ba to sa outro kanina? Hello, my fellow cancer, be sure to thumbs up and subscribe for more content. See you in the next video. Napakaganda outro nga. Leche! Ikaw yaman ako, Q. Napakarami ng version nito. At gusto ko yung nakakagawa pa rin ng paraan para pagandahin ang ating hanger no Q. At panguli, galing kay number to ng phone, ball off. Tito Pao, throws ball sa sahig habang pinapanood mag-record. Oy, nandito ka ngayon ha. Umayos ka ha. So, dahil natin sa ating mga memes ng channel. Kung gusto niyo yan, huwag like, share sa mga gusto makabasa ng manga ko na sobrang ganda. At huwag siya ito mag-subscribe. Wala lang.